Personal na ininspeksyon ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang ilang road at flood control projects sa mga bayan ng Apalit at Arayat sa Pampanga nitong Lunes, August 4. Unang binisita ng kalihim ang Apalit kung saan idinulog ni Mayor June Tetangco ang pasakit na dulot ng sira-sirang mga kalsada sa mga residente, motorista at mga negosyante. Ma'am, yung bali po 2023 po, may nagawa na. So yun yung pinag-usap ko mismo kay Presidente nung nagkaharap po kami. Kami mismo nakapag-usap sa kanya na sinabihan ng DPWH na tapusin. Nag-commit naman yung DPO na 2024 may funds na ho, tatapusin ho. So 2 years ho kami naghihintay na wala akong nadagdag. So yung daan talagang marami na hong na-aksidente at nasasaktan ko. Yung MacArthur ho, importante yun kasi yun yung spine ng network ko natin na road sa Luzon eh. So yun po, 3 portion lang ho yun. 3 portion ng MacArthur? Opo, 70, 100 something at saka yung almost 1 kilometer lang po. Tinukoy ni Tetangco ang Apalit, Macabebe, Masantol Road at ilang bahagi ng MacArthur Highway na madalas bahain ngunit hindi sapat ang pondong nakalaan para rito. Tiniyak naman ng kalihim na maglalaan siya ng karagdagang pondo sa pamamagitan ng realignment mula sa mga hindi nagamit na pondo ng ahensya. Nalaman ko lang dito na meron po pala tayong mga pondo sa ibang lugar na available or nagawa na pero hindi kinakailangan. Hindi siya priority. 'Di ba? Hindi siya kailangan. Tapos na, maayos na, walang baha, nadadaanan ng tao, pero may pondo. Eh ito namang laging sira na daan, wala namang pondo. Oo, 'di ba? So pwede nating gawin diyan ngayon. Ako, isasabihan ko na po, utusan na po natin dito, ibibigyan na po natin ng directive ang ating regional director at district na i-realign na tong budget na to para magamit po sa pagpapagawa. Okay? Tapos, dahil din po ito ay result ng flooding, diba? Meron po tayong tinatawag na QRF. Okay? Naglalabas po tayo dyan ng pondo. Ito po yung parang kauna-unahan ngayon na major disaster na nangyari dahil sa habagat at saka sa bagyo. So intact yung 1 billion dyan sa budget natin for 2025. Pero kailangan to district at saka ARD, kailangan hindi to ano lang ha, hindi to buhangin lang at saka ano ha, kailangan concrete to, maayos. Bukod rito, mayroong 1 billion pesos na Quick Response Fund na maaaring gamitin ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa mga agarang pagkukumpuni. With the direct instruction coming from our Road Secretary of DPM, we could pursue with the documents na mag-request kami ng realignment, and then later on we will do the process of bidding so we could start this immediately. Gayunman, hinimok ni Pangandaman ng DPWH na muling suriin ang disenyo ng mga proyekto. Isa sa mga flood control project sa Arayat, Pampanga ang nasira kahit wala pang 1 taon matapos itong makumpleto dahil umano sa malakas na agos ng tubig. Bagamat sakop pa ng warranty ang nasabing proyekto, pinaalalahanan ni Pangandaman ng mga kontratista na tiyakin ang kalidad ng mga kalsada. Plano rin ng DBM na gamitin ng teknolohiya gaya ng satellite at drone surveillance para masubaybayan kung maayos ang pagpapatupad ng mga proyekto. Hinihikayat din ni Pangandaman ang publiko na magpadala ng larawan ng mga proyekto sa kani-kanilang lugar upang maiwasan ang korupsyon at pagkaantala. Nagpasalamat naman si Mayor Tetangco sa mabilis na aksyon ng DBM Secretary. Nasabi nga ho ng mga kabayan natin, si Sekmi na daw ho, hulog ng langit, nagkapag-asa yung mga dumadaan dito at yung mga tao dito ngayong narinig yung sinabi ko niya. Bukod sa mga kalsada sa Apalit, ininspeksyon din ng kalihim ang flood mitigation structures at drainage system sa Barangay Candating, Arayat, katuwang si Mayor Jeff Luris. Isa ito sa mga hakbang ng pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan ng mga komunidad laban sa pagbaha. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.